So ayan, kararating lang natin guys, 21-14 sa second quarter. Ayan, second quarter na po, 14-21 in favor of Salacapo. Ayan, 7 minutes and 12 seconds left sa ating second quarter. 14-21 sa Salacapo. Yun, another 2 points. (14-22) sa Salacapo. Last 7 minutes left sa ating second quarter. Another 2 points sa Salacapo. 24-14, 24-14 sa Salacapo. 6 minutes and 18 seconds sa ating second quarter. Yun, another 2 points sa Salacapo. 14-26 sa Salacapo. Five minutes and 22 sa ating second quarter. 14-26 sa Salacapo. Yun, another 2 points again sa Salacapo. Pass break. Ayun, naagaw ni number 2 at tayo nakuha ni 10. Number 12, Taugu. Sa Salacapo, 25 ngayon. Taugu pa rin. 27. Seal ball. Sa Salacapo. 11, Taugu. Another 2 points sa Salacapo. 30-14. 14-30 sa Salacapo. Yes, another 2 points Pasada. 16-30 sa Salacapo. Last 4 minutes left sa ating second quarter. Yes, another 2 points Pasada. 18-30 sa Salacapo. Yes, 2 points again.
32-18 sa Lacapo. Sa Lacapo ball, 32-18 sa Lacapo. 3 minutes and 49 sa ating second quarter. Sa Laka ay Basadag 32-20 in favor po iti sa Lacapo. Last 3 minutes left sa ating second quarter. Thirty-two 20 pa rin sa Lacapo. Yon, another 1 point sa Lacapo. 33-20 sa Lacapo. Last 2 minutes sa ating second quarter. 20-33 sa Lacapo. Quintana, yes sir. Another 1 point sa Lacapo. Second attempt, no good. Bagan. Kung muna ka second quarter, ka nga lang rugi. Dami pa pa naman sa bali, best. Exact po second quarter. Tatay ada ako. Dami sa bali na turunod. Dami sa bali na turunod ko na. Sa Lacapo.
Outraw. Bakit nila mo? Ay mga kabulyo. Number 8. Yan ba? Ibanez. Last 58 seconds, second quarter guys. 34-20. Favor Potis sa lakap. 3-0. Ayun. Perfect. Oh, may pumasok. Play. Perfect. Ay, nakap si BB. 11, yes. Another 2 points sa Lacapo. 37-20 sa Lacapo. That's 35 seconds. Second quarter. Yun, another 2 points there. Masada, 22-37. Yun. 39-22 sa Lacapo. Yun, another 2 points. Masada, 39-24 sa Lacapo.
All number 69. 24-40 sa Lacapo. Yun. Oh. Number 57. Number 69. Is now number 23. Number 15, West Samano. Number 31 is Flores. Wala pa rin. Inaalam ng sa buhay Flores. Ayun, another 2 points by Quintana. 26-42 in favor of Lacapo. 6 minutes and 29 in third quarter. Oh. Number 11 and number 69 now. Basta. Villegas. A ball. Ito na ang pagkakataon ko. Last game. Mahal dito kay Kuya. September versus Bukos. Ay. Pagkakayaman na. Kung sino ang kapasok. Aray ko. Ang sipin siya sa Taunte. Reza Mano, sulat niya. Wala. Dakpang tali. Ay. 5 minutes and 43 seconds sa ating third quarter. 26-42 sa Lacapo. I believe that 5 minutes and 43 seconds in the first quarter.
Tugal na pamawaba juga. Yun, another 2 points. Basadag. 28-42. 28-42 sa Lacapo. 5 minutes and 10 seconds left sa ating third quarter. Oh. Yun. Pasok. Pasok sa banga. Yun. 29-44 sa Lacapo. Yun, another 2 points by number 25 sa Lacapo. 29-46. 29-46 sa Lacapo. Last 3 minutes and 35 seconds sa ating third quarter. Yun. Another 2 points sa Lacapo again. 48-29 sa Lacapo. Another 2 points met to Masada. 31-48 sa Lacapo. Quintana ngayon, number 23. To number 25, Guzman. Yes, sir. Another 2 points by Guzman. 31-50. 31-50 sa Lacapo. Number 12. Dinasa, ayun, nakuha ni 27 to number ano yan, Agaw Dan. Quintana to number 5. Yes, sir. Free. 31-52 sa Lacapo. Number 4. Free. Ayun, another 2 points met Masadag. 33-52 sa Lacapo. Oh. Last 2 minutes left, third quarter pa lang. 33-52 sa Lacapo.
Guzman del derecho. Pinahira. Last 1 minute and 15 seconds. 52-33. 90-15. Salamat. Last 1 minute. Number 5 to number, wala. Nakuha niya number 15. 15 ngayon. Wala pa rin. Last 21 seconds. By number 4. Pinasakay. 23. 23 to number 4. Number 8. Yes. Another 2 points met kay Masada. 42 seconds left sa ating third quarter. 35. 52. 35 sa Lacapo. Yes, sir. 54, 35 sa Lacapo. Play. Good shot. All for the line. Last 19 seconds. May tatlong bibe akong nakita. Last 8 seconds. Last 8 seconds. Yan, sa mga bagong pasok sa live, 36-54 sa Lacapo. Play. That's 5. Back to the ball, Ayan, last quarter na po tayo. Last quarter of the game. 36-54 sa Lacapo. Yun, another 2 points sa Lacapo. 56-36. 56-36 sa Lacapo. Yun. Another 2 points, Masadag. 38-56 sa Lacapo. Quintana ngayon. Quintana to number 25, Guzman. Quintana sa 3 points.
No good. Yun, another 2 points by 25. Guzman. 38-58. 38-58 sa Lacapo. Lost ball. No good sa press by number 31. Ibalie. Tatalama ko rin ito. 31. Ibalie. Tatalama ko ah. Like na ako na, nakita lang ako ng 3 points. Like na, nagkuhanan na yung tatak na siguro dito. Yes, sir. Another 2 points sa Lacapo. 38-60. Ayan. 60-38 sa Lacapo. Number 16, Kailangan tipon para sa baby. 31, Kaya nakasya sa balik mo. Best player of the game. Ayun. 38-63. 38-63 sa Lacapo. Another 2 points Masadag. 63-40. Ayan, 40. 63-40 in favor of Lacapo. 4 minutes and 50 seconds at last quarter. Number 3, no good. Santana ay Guzman. So yan, sa mga bagong pasok sa live, 4 minutes 19 sa ating last quarter. 63-40, 40 sa Lacapo. Yes, another 1 point by Guzman. Kanyang first free throw. Second attempt, yes sir. Ayun.
65-40 in favor po. Ikisalakapo. Guzman to number 23, Quintana. Yes, another 2 points sa Lakapo. Agaw na. Number 5 ngayon sa Lakapo. Wala. Bound by number na rin. Another 2 points Masadag. 42-67 sa Lakapo. Guzman ngayon, wala. Nakuha niya number 15 to another Guzman to number 15. Number 3, yes sir. Ibalya. 42-69 sa Lakapo. Number 4, no good. Three minutes and 9 seconds left sa ating last quarter, sorry. Quintana ngayon. Quintana to Guzman sa 3. Oh, no good. Nag-agawan. Realgo pala yun, hindi Ibalyo. Realgo yung number 3. Number 27. 27 to number 8. Oh! Naagaw na sa Lakapo. Ito sayang. Naku. Ginakit-kita niyo sa kanan. Number 14. Number 8. Sa 3, no good. Nagitake ko nagituyon yung pasaba dati sa Lakapon. Ubing. Points. Masarag. 69-44 sa Lakapo. 1 minute and 10 seconds left sa ating last quarter. Ayan, another 2 points by number 8. Ibaan. Two points met, Titi Masarag, 46-71 sa Lakapo. Last 50 seconds, last quarter. Yun, 2 points again sa Lakapo. Nalalay sa mo, nagito ubing. O na. Natartarasik.
Last 33 seconds sa ating last quarter. 73-46 sa Lacapo. First attempt to number 10. $74-46, 8 to number 10. No good pa rin. Nakapani 15. Another by 10. Yes, another 3 points sa Lacapo. Pass break na yun. $76-46 sa Lacapo. 30 tibaot. Ayan, congratulations sa Lacapo for winning. Ayan, thank you everyone for watching. Don't forget to like and share. Baka naman may magpa-star dyan, guys. Thank you very much. Sana mag-sponsor din kayo sa ating panload at sa Camerienda, guys. Thank you very much.